Magandang araw o gabi sa inyo. Alam niyo ba na ang tamang pagkain sa umaga at tanghalian ay nakakababa ng blood sugar hanggang hapunan? Ito po si Dr. Jesse Santiano na magsasabi sa inyo kung paano ito at ano ang pananaliksik o research sa likod nito. Ako po ay nagtapos ng internal medicine dito sa New York at nagtrabaho sa emergency room ng maraming taon. Doon ko nakita ang sangkaterba, delikadong mga sakit, ang laki ng gastos at malungkot na buhay ng mga tao na saksakan ng dami ang iniinom ng mga gamot. Dahil dito, sinuri ko kung ano nga ba ang dahilan kung bakit maraming taong may sakit kahit na dito sa Amerika. Malaki ang tsansa na maiiwasan ninyo ang mga sakit na yon sa mga matututunan ninyo sa video ko, kaya maganda mag-subscribe. Ang unang study ay isang controlled clinical trial na pinablish sa Journal of Nutrition. So ganito po yung design sa study, no? Kumuha sila ng 100 ng tao, lalaki, babae at babae na mayroong type 2 diabetes. Ngayon, pinaghati sila. Kumain sila, isang grupo, high protein breakfast, yung isang grupo, high carbohydrate breakfast. Pagdating sa ikapitong araw, kumain sila ng breakfast, 7:30 ng umaga, at 4 hours after, sila naman ay kumain ng isang standard lunch meal. Yan. Pagkatapos nun, during that time na sa study day, ay kinuhanan sila ng dugo, tinignan yung kanilang blood sugar, blood insulin, incretins, pero pay attention lang tayo doon sa blood sugar nila dahil yun ang pinaka-importante para sa video na to. Ito kinain nila, medyo matindi para sa akin, pero talagang ganyan pag-testing. For 6 consecutive days, the participants were provided with breakfast meals, 500 kilocalories, consisting of waffles and syrup. The protein breakfast contained 45% carbohydrates and 35% protein. Ang protein po nila ay itlog and 20% fat. Whereas, yung carbohydrate breakfast naman, 65% carbohydrates at 15% protein. So, yung sa protein breakfast, 35% yung protein. Sa high carbohydrate breakfast, 15% ang protein at 65% naman yung carbohydrate. Pareho lang ho sila ng dami ng fat, that is 20%. 4 na oras tapos ng breakfast sila, lahat sila pinakain ng isang lunch, no? 500 kilocalorie na standard para sa kanilang lahat. Ang pagkain nila ay turkey sandwich na may pretzels, chocolate cake na mayroong 65% carbohydrates, that's about 15.3 grams of sugar, 9.3 grams of fiber, 15% protein, and 20% fat. Yung pagkain nila, inubos sila within 10 minutes. Meron din pong crossover period dito sa study na to. Ibig sabihin, yung dati yung kumain ng high carbohydrate at low protein, after 2 weeks, bumalik sila naman kumain ng low carb at high protein. Ganon din ho yung kabilang grupo. Kaya kailangan ho itong crossover pattern na to kasi para ho yung mga ibang variables tulad ng mga genes, sleeping habits, physical activity, makansela para mas maganda ho ang resulta ng study. Ito na ho ang resulta. No? So itong mga linya na to na mayroong mga diamonds, ito po yung high protein. Ito pong mga square, itong nasa taas, tinuturo ng aking cursor, sila naman yung kumain ng high carbohydrate. So yung umpisa ng kain nila dito po sa 0 hour, at makikita natin na mas mababa ang level ng blood sugar doon sa mga taong kumain po ng high protein compared po doon sa high carbohydrate. Ngayon, pagdating naman dito sa 240 minutes, which is yung 4 hours, doon naman ho sila nag-umpisang kumain ng tanghalian na merong turkey sandwich tsaka pretzels. Parehong grupo po yon. Ngayon, makikita natin na itong mga high protein mas mababa pa rin ang kanilang blood sugar compared doon sa kumain po ng high carbohydrate doon nung breakfast. So ito, ibig sabihin nito, kasi
Ibig sabihin po nito, yung mga taong kumain ng high protein sa breakfast, hanggang tanghalian, mas mababa po ang blood sugar nila compared doon sa panahon na kumain sila ng high carbohydrate breakfast. Yan. So ang lesson sa breakfast, dagdagan ho ng protein kesa carbohydrate. Ang sumunod na trial ay isa ring randomized controlled trial na published sa Diabetes Care na ginawa po ito sa United Kingdom. Ang study na to ay ang ginawa din nilang subjects ay mga type 2 diabetes na controlled naman yung blood sugar nila, no? 10 sila. At ang design na to ay binigyan sila ng high protein snack 2 hours before breakfast. Yung isang grupo naman hindi naman sila nag-breakfast lang, walang high protein snack. Ngayon kasi dito sa breakfast na to, ang breakfast time nila ay 10 o'clock ng umaga. Yung snack na kinain nila 2 hours before breakfast ay 30 grams of soya beans at 75 grams of yogurt. Ito po resulta. So ito pong may nasa mababang linya na to, ito po yung binigyan nila ng snack, no, na soybeans at ng yogurt. So makita nyo, mas mababa po ang blood sugar ng nag-snack at nung kumain sila ng breakfast, mas mababa rin yung blood sugar nila pagkatapos silang mag-breakfast compared doon sa hindi ho nag-snack ng soya beans at ng yogurt. Ang isa rin dito, yung tinatawag na area under the curve. Kung makikita ho ninyo itong graph na to dito sa left lower, doon sa mga taong nagkaroon ng snack, yung blood sugar nila during the whole time period, 6 hours, mas mababa ho ang blood sugar nila doon sa kabuuang 6 na oras sa pinag-aralan yung kanilang dugo. Yung mga control naman, mas mataas ang kanilang blood sugar. Ito naman, extra na lang to, no? Ito pong sa right lower graph, ito po yung insulin level versus time. Makita nyo na yung mga soybeans at nag-yogurt, mas mababa din yung kanilang insulin compared doon sa hindi kumain ng soybean at yogurt. Ano pong ibig sabihin nito? Ito pong insulin, ito po yung nakakataba po ito. So, ibig sabihin yung diet na merong protein snack 2 hours before the breakfast, mas nakakapayat. Okay? Ang pangatlong video naman ay isang randomized controlled trial na published sa Nutrients noong 2022. Effect of a high protein diet at breakfast and postprandial glucose at dinner time in healthy adults. Sa study na to, ang ginamit nila ay 19 healthy young adults, 6 na lalaki at 13 na babae na wala pong diabetes. Ito mga participants na to ay 4 ang trials na ginawa nila. No? Ganito. Una, kumain ng high protein breakfast pero walang lunch. Yung pangalawa, kumain ng high protein breakfast, merong lunch. Yung pangatlo, normal breakfast, hindi high protein, pero walang lunch. At yung pang-apat, normal na breakfast at normal lunch. Okay? Lahat sila kumain din ng hapunan at around 1800 or 6 o'clock ng gabi. Ang pagkain nila within a 30-minute period. Ito po yung resulta ng study nila. No? Magandang pagtsagaan ng konti ito kasi baka isa sa mga meal patterns na to ginagawa na po ninyo. No? Baka lalo na yung mga taong hindi kumakain ng lunch tapos sa hapunan na lang kakain. Breakfast and dinner lang. No? So ito yung ito yung glucose, yung axis na to, yung x-axis, yung y-axis naman, ito po yung time. Yung time ho in terms of hours, kaya abot sa 23 hours. Ito na tayo. So yung normal plus skip, ibig sabihin kung nagkumain ng regular breakfast at hindi nag-lunch. So kita nyo, yung
pagkatapos niyang mag-breakfast ng alas 7, tumaas yung blood sugar niya. Yung dumaan po sa noontime, hindi naman tumaas yung kanyang blood sugar dahil sa hindi naman siya kumain. Pero pagdating po ng hapunan, nung kumain siya, mataas po yung kanyang blood sugar. Yan. Ganun. Okay, pangalawa, ito naman ho yung kumain ng high protein at sa umaga at hindi nag-breakfast. So makikita natin siya yung kulay orange. Yung kulay orange, yung nag-work yung high protein. No? Bakit nag-work yung high protein? Kasi po yung protein po, incretin po yan. No? Yung incretin, nagpapasikret ng insulin, nagbibigay ng feeling ng fullness, para kang busog na, at nagpapababa ng gastric emptying time. Kaya mas babagal ho yung lipat ng pagkain mula sa stomach to the small intestines. So mas mabagal yung absorption, mas mabagal po, wala yung glucose absorption, hindi po tumataas masyado yung blood sugar. So, tingnan natin ulit. So, protein, hindi masyadong tumaas yung blood sugar niya. Tapos, hindi rin siya nag-lunch, no? Pero, pagdating ho ng hapunan, pagkakain ng hapunan, nako, mataas uli yung blood sugar. No? Parang baliwala yung kanyang high protein, nag-work lang hanggang lunch. Pagdating ng hapunan, na-cancel na. Tumaas uli yung kanyang blood sugar, ibig sabihin. So, ito naman yung normal breakfast, ibig sabihin hindi high protein at kumain ng lunch. Kita niyo yung gray line. So, yung gray line, kumain ng pagkakain ng breakfast, tumaas yung blood sugar niya, no? Kung relative sa iba, kasi taas siya nung normal breakfast ng isa na hindi nag-lunch. Tapos, pagkatapos niya rito, nag-lunch siya, so tumaas uli. Tapos, pagkatapos ng hapunan, tumaas uli siya doon sa yung blood sugar niya pagkatapos ng hapunan. Okay. So, ito naman. Paano kung ito siguro yung gagawin ng karamihan sa atin, no? So, kakain ng high protein sa breakfast, tapos kakain ng lunch. So, ibig sabihin, ito, yellow line, sundan natin siya, no? So, kinain natin, pagka-almusal niya, siya yung isa sa siya yung pinakamababang blood sugar pagkakain ho. No? Tapos, pagdating ng lunchtime, 12 o'clock, kumain siya ng lunch. Yung blood sugar niya, tumaas, pero mas mababa kesa doon sa kumain ng normal breakfast at ng normal lunch. Okay, so may benefit din ho yan, no? At yung kahit na nag-lunch siya, hindi ho masyadong malaki yung diferensya niya doon sa mga iba na hindi nag-lunch. At itong isa naman, pareho silang hindi nag-lunch, no? So, ibig sabihin, okay lang na, based sa study na ito, na okay lang mag-lunch na hindi masyadong tataas ang blood sugar nyo. So, ito po yung mas maganda pa. So, tandaan natin, dito sa hapunan at 17 hours, pare-pareho po yung kinain nila. Pero, para ho doon sa mga nag-high protein breakfast at regular lunch, yung kanilang blood sugar pagkakain ng hapunan, siya pong pinakamababa, no, sa apat na grupo na to. The whole time po, siya po yung pinakamababa. Kaya ang lesson dyan, maganda kumain ng high protein breakfast at lunch para yung blood sugar nyo hanggang hapunan o pagkatapos ng hapunan ay mababa pa rin. Isa pong nakita rin nila, since may lalaki, may babae, ang resulta po ay wala pong difference doon sa lalaki, babae, doon between all the meals sa kinain nila. Ibig sabihin, ang pinakamaganda ay yung nag-high protein breakfast at yung kumain ng lunch. Sila pa rin ang pinakamababang blood sugar sa pagkatapos ng hapunan, whether sila ay babae o lalaki. Gusto ko lang sabihin sa inyo na yung lunch nila ay konting lunch lang, no? Hindi ho malaking lunch yung kinain sa study na to. So ano po yung conclusion sa study na to? Sabi nila,
When taking lunch, a high-protein breakfast could suppress the postprandial glucose level after breakfast, lunch, and dinner compared with normal breakfast. However, when skipping lunch, high-protein breakfast did not suppress the postprandial glucose after dinner. So, kung mag-skip tayo ng lunch, no, dahil for any reason whatsoever, yung makukuha natin doon sa high-protein breakfast, hanggang doon lang sa skip ng breakfast. Pagdating ng dinner, mataas ulit ang blood sugar. Whereas, kung magka-high protein breakfast na at kukain ng konting lunch, pagdating ng dinner, hindi po masyadong mag-spike yung ating blood sugar pagkakain. So dyan po nagwawakas ang ating video. Ang take-home message po, pagdating sa almusal pa lang, pwede na tayong kumain ng high protein. So, pwede kumain ng itlog, ng yogurt, ng isda o karne, konting may gulay, at mga healthy fats tulad po ng avocado. Pwede yung gawin nyo kung busy kayo, papasok kayo ng maaga sa umaga, ihanda nyo na sa gabi bago matulog. Or kung halimbawa late naman kayong kumain ng breakfast, halimbawa 9 o'clock, 10 o'clock, 2 hours before, mag-snack na kayo katulad ng soya or yogurt na low sugar, no? Para naman pagdating ng breakfast, mag-benefit kayo, mababa yung ating after meal blood sugar. May video po ako tungkol doon sa ano yung dangers doon sa after meal blood sugar. In short, predictive ho ito ng cardiovascular disease, atake sa puso, stroke, type 2 diabetes, kidney failure sa future. Kaya napaka-importante po na i-check ninyo ang inyong after meal blood sugar. It should be below 155 milligrams per deciliter or 8.6 millimole per liter. Yun lang po. I hope na sana po magkaroon kayo ng magandang araw o magandang gabi. Salamat po.